Hello guys! Hello mga Oragon, mga beshi, mga bay natin dyan. Kumusta po kayo? Nandito tayo ngayon sa kusina at magluluto tayo ng chicken minodo, Oragon style. Okay? Papakita ko sa inyo ang aking mga ingredients. So ito yung ating manok. Minarinate ko na yan sa toyo at konting lemon. At syempre, ito yung ating hotdog, red hotdog. At meron tayong chicken stock, ayan, no? Ito yung garlic, onion, black pepper, red and green chili. Ayan, para medyo maanghang ang ating minodo. Yan ang gusto ko, medyo maanghang. Oragon tayo, eh. At saka, ito yung patatas, bell pepper at carrots, at gagamitin tayo ng konting sugar, white sugar. Okay, at ito siyempre asin, at ito yung tomato paste. Tomato paste po yan. At siyempre cooking oil. Ayan, so umpisa na natin, mag-isa na tayo. So ayan, maglagay tayo ng mantika. Ayan. So, ilagay natin ang bawang. Ayan. Next, sibuyas. Lutuin muna natin itong dalawang ricado na ito. Ilagay natin yung sili. Ayan, no? Natin ilagay yung manok. So ito na yung manok natin na minarinate. So palambutin muna natin konti para lumabas yung tubig ng manok. May tubig siya. Magsasabaw pa to bago ilagay natin yung tomato paste. So takpan natin konti, minuto, para maluto yung manok. So lagay ko lang tong chicken stock, isang cube chicken stock, para mas malasa yung ating chicken minodo. Yan lang natin matunaw. Takpan ulit natin. Yan, kumulo na. Lagay natin yung black pepper, paminta. Yan, oh. Kita nyo na yan. Lumabas na yung ano niya, tubig. Wala kasing baboy dito, kaya manok yung ating karne. Walang baboy, eh. So guys, ito, lalagay ko na yung tomato paste or tomato sauce. Ayan, no? So ayun guys, medyo malapot na siya. Ilalagay natin konting tubig kasi ilalagay na natin yung patatas at carrots. Lagyan natin konting tubig para lumambot yung patatas at carrots. Ayan, takpan ulit natin konting minuto. So ayun, ilagay na natin yung patatas at carrots.
ulit natin. Okay guys, so isunod natin ilagay yung hotdog o yung red sausage. Hotdog yan, hotdog. Ilagay natin itong white sugar. Ilagay ng salt. Yan. Para may lasa. Takpan ulit natin. Lagyan tayo ng konting MSG. Punong-puno ah. Dami ah. Dumami. So, ayun guys. Tingnan natin ulit. Ayan no. Luto na to. So, lagyan natin yung the last but not the least. Ito na. Pampa-green. Ayan. Bell pepper. Ayan. Green bell pepper. Ito yung ating last na nilagay para madaling, ayoko ng sobrang luto nito. Ito ang chicken menudo Uragon style. Yan. Wow! Punong-puno yung kasirola. Dumami bigla. Isang manok lang to. Puno na yung kasirola kasi ang dami kong nilagay na patatas at carrots. Saka yung hotdog. Yun. So, luto na guys. So, tanggalin na natin. Patayin na natin ang apoy. So, luto na. Pwede na. Hello guys. Mga Uragon, mga beshi natin dyan. Ito na ang aking chicken menudo Uragon style. Yan. So, ito na ang aking niluto. Ayan no, ito na ang finished product. You know? Ooh. Yummy. So kakain ako. Ito ang aking kakainin. At siyempre, wala tayong rice, mayroon tayong kubos, brown kubos. Yan. So let's eat. So ayun na nga, nakapagluto na ako ng chicken menudo. Ito na. So kakain ako, wala akong rice, kubos lang ang aking pinakang rice, ulam ko yung menudo na aking niluto. So sana nagustuhan nyo ang aking recipe, chicken menudo Uragon style. So maraming salamat at kung kayo po ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Yan o, ayan o. At huwag nyong kalimutang i-press ang notification bell para ma-update kayo sa aking mga video ina-upload. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!